Isang buwan lang na promotion niya, no? Isang buwan lang. Pagkatapos ng isang buwan, hindi na buy one take one kayo, dalian nyo. Mag-order na kayo. Ito. Kung gusto nyo ganitong pulutan, ito lang. Paminta. Hindi na lang paminta. Itong kamap amin na, pang madali ang pulutan ng mga cerveza. Yan. Tapos ito asin. Oh. Dito bisar. Mamadala naman. Okay. Yan na. Ito mga kan lang to. Ilang minuto lang to, tapos na to. Okay. Oh, mga tropa. Ito lang mga kan. Ito. Ganito lang, ganyan lang, nasaglit lang yan mga 3 minuto, 4, tapos na yan. Samantalay na bang abang pag may trabaho na naman. Pag may trabaho, huwag lang naman ang inom. Ang ina ngayon lang nagkatrabaho si Boy Servisa eh. Okay. Ito lang yung buhay namin dito. Malapit na, guys. Ganyan lang. Pag sa diskarte lang kan ng ganito. Kasi walang uling dito sa amin eh. Ganyan lang. Yan ang sinasabi nilang Buhay ka lang to. ito yung ang pangalan ng pulutan na ito, Ewan. Cerveza Pulps. Discarding marino yan. Discarding marino yan. O yan, nakita niyo yan? Oh, yan oh, munggo. Munggo. Hindi lang yan sa Pilipinas, may munggo din kami. May kalkalong na itin, may saluyot. May ampalaya pa yan. Ang palaya pa yan mga. Oo. Hindi pala pinagigiddan. Matigar ko manay. Pagiginan, Ayan, tapos na guys. So, wala pang 5 minuto. ano yan, discarding Pilipinas. Eh, ito na. Pag hindi ka Pinoy. Wala ha. Wala. Saludo sa akin mga ibang lahi. Tapos na. Saan ka pa? Okay. Lagyan natin mga ng kanyan. Pan lang yan. 3 minutes lang. Tapos na. Yan ang sinasabi nilang ano. Just cut. Yan ang sinasabing just cut. Oo. Hindi ko nga alam kung paano hiwain ito. Mayroon na yan. May asin na yan, brother. Pumunta. Paminta lang. Dito na naman yung magkapatid na buwisit dito eh. Ayan. Kapit niya no? Yan na magkapatid na si Boy Servisa. Yan yung mga Walang buhay talaga dito Buhay. sa abroad. tapos na. Wala pang 4 na minuto. Nahiwa na. Yan lang. Sibuyas. Sibuyas lang. Hindi na namin lang. Yan ang luya yan. Wag na. Pero yan, Para mabilis. silawin Ilocano na ko. Tapos na. Ganyan lang. Hindi na iwain yung sibuyas. Ganun nakalaki. Yan. Hindi mo namin iwain. Pagpilin na ano. Yun lang naman yan eh. Ganyan lang talaga buhay. Tignan mo yan. Ganyan lang tamang paghiwa. Ganyan. Pandaw eh. Saan ka pa? Mga expert daw na Kabilong amin atang namimas. dami naman. Uy. Pampatigas yan. Kasi Di mo alam yan yung sikreto kung hindi ka na tinitigasan. yan na naman ang discount niya. Saan ka pa? Yan. Okay. Ganito lang discount. Mas marami yata yung sibuyas kontra sa karne. Yan. Sasabi. Tapos na naman. Saan ka pa? Alam nyo ito yung sikreto. Yan ang sikreto. Kung gusto mo ng malupit. Malupit na pulutan. Yan, gano'n lang.
Style lang yung style. Lasing. Maglalasing. Okay. Ganyan lang tayo, ha? Yan na. Happy lang tayo pag kanta. Yeah, tapos na. Oh. Ganito lang talaga yun, kan. Ganito lang ang pan namin dito sa kan. Diskarte ng ano yan. Batang Pinoy. Batang taga-bukid yan. Paring maliit. Yan. Mas malaki para mahalo ng mabuti. Yan. Dami ng pulutan yan. Ganun mga simpleng moves lang. Kung gusto mo with mayonnaise. Huwag na, suka lang. Pwede rin mayonnaise pero suka lang para hindi tayo Take my hand. Yan. Tignan nyo naman. Oh, ito buro. Ito. Alam nyo yung buro? Yan ang pinakamalinis na Mm. ulam. Itong buro. Tignan niyo yung pulutan namin. Pulutan. Oh. Ito. Paano titimplahan ko na kung paano timplang malupit dito. Ganyan lang. Tapos itong suka ng Sukang Iloko yan. Ayoko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. ulam ng mahirap. Don't stay Buhay away namin for dito. too long. Dito sa Espanya, may content parang nasa bukid din lang din to. Chicharon baboy. Dagdagan natin ng asin. Yung medyo kulang kanina. Ayan. Mas okay na yung kulang. Huwag lang yung para... Wag lang yung sobra. Oo, kasi pag sobra, wala lang. Wala yan. Dagdagan mo ng karne pag ano. Ito mga kabayan, no? Buro. Buro. Yan yung masarap pero malupit ang amoy. Parang kan daw. Pero yan ang paborito ng mga Ilocano. Parang isang linggong hindi nag-moves. Buro. Ang akala ng taga Pilipinas walang bagoong, may bagoong din kami dito. Mas masarap pa. Yan, ito gawa ni ano. Kabayan. Ito yung pulutan na pang madalian. Promotion. Bagoong. Yan. Nagbebenta pala kami ng bagong dito, sideline namin. Bagoong kabayan. Oo. Eh, Mo yan? hindi lang yan sa Pilipinas mayroon nito. Kung sino man po ang gusto mag-order ng bagong, Tawagan nyo lang si Boys and Lisa. Ilagay namin yung contact number dito kung buy one take one. Isang buwan lang na promotion niya, no? Isang buwan lang. Pagkatapos ng isang buwan, hindi na buy one take one, kaya dalian nyo. Mag-order na kayo. Yan si Boys and Lisa. Tsaka ito, buro din. Kaya lang medyo itong buro medyo naubusan na kayo kasi marami nag-order. Wala na eh. Next time. Kasi yung panahin, Next time medyo tamihan namin yung buro. ito, sabi na kasing order eh. Ito na yung gano'n. Pero order na lahat yan, wala na kayong ma-order. Susunod. Ito na lang. Pwede kayo magpareserba. Reserve na lang. Pareserba na lang kayo. Pero ngayon, sorry na lang kasi ubusan na kayo. Pag gusto nyo masahe, meron din si admin. Kung gusto nyo. Lahat. Ibigyan namin. Mahirap ang buhay namin dito eh. Mahirap na. Mahirap ang buhay. Yan. Pag gusto nyo ng gupit si David, Oo. Boy Service sa David.